Tapos sa ibabaw niya ka-from ang gandang tingnan kasi mas marami siya sa ibabaw. Pang 3 days na yata ito ngayon, pero ayan marami pa rin siyang marami pa rin siyang lumalabas. Pag naamoy nila ako, gumaganda ulit sila at nagiging parang glossy. Nung bago lang yung kubo ko, nag-start pa lang ako mag-gardening. Tuwang-tuwa ako, hindi ko alam kung kanino ko ito nakuha. Wala na akong makulay na nawala na yung aking mga mayana, kaya yung bigonya bigonya naman yung nagpapakulay dito sa aking garden. So, ang ginagawa ko dito ka-farm day, mini-maintain ko na lang, lilinisin yung tapos pag may nakikita kong dapat baguhin ko, pag may nakikita kong bubunutin ko, kailangan bunutin ko. Advantage yung ganitong garden ka-from day kasi hello po mga ka-From D, magandang umaga po sa inyong lahat at welcome back sa Certified From D channel. Ngayon pong araw ay ipapakita ko po yung buong garden ko sa araw na ito. Pero medyo makulimlim at madilim yung panahon at umuulan-ulan din. Kaya ayan, pero excited talaga ang ipakita sa inyo ka-From D kasi pinagpaguran ko ito talagang hindi ko nang pinaghahandaan. Talagang gusto kong ipakita sa inyo kung anong outcome ng aking napakagandang garden. Napakagandang garden talaga. So, pero bago ang lahat ka-From D, ini-invite ko muna kayo na mag-subscribe sa aking YouTube channel para masaya. At yung mga bagong nanonood at hindi pa nakasubscribe, syempre yung mga luma or old na viewers ni Certified From D na pinapanood lang si Certified From D pero hindi sila nagsasubscribe, ay ini-invite ko po na mag-subscribe na po kayo dahil napakaganda po ng aking garden. At yan, maraming improvement sa ginawa ko pero marami pa akong i-improve dahil marami akong ginagawa, marami akong activity sa aking gardening dito sa aking paraiso sa gubat. Siyempre, ayan, very excited talagang ipakita ko sa inyo. At siyempre ka-From D, maraming salamat sa inyo dahil patuloy nyo pa rin akong sinusuportahan kahit na medyo naglalaylo ako sa aking pag-gardening dahil sa aking health. Pero tuloy-tuloy pa rin ako dahil naisip ko kayo kasi mahal ko na kayo ka-From D, parang hindi ko maiwan. Baka iniisip nyo, kasi kumikita si ka-From D dito sa pag-gardening. Oo, kumikita ako pero barya-barya lang yung ka-From D. Isang araw, hindi pa nga minsan wala pang $1. So magkano lang yun? 30 pesos, 40 pesos, 50 pesos, ganun lang. Daily yun. Pero minsan nasisiro. Pero ayun, hindi ko kaya maiwanan kasi ayun, na-enjoy ko na rin yung garden. Hindi ko na iniisip na kikita ko sa pag-gardening, sa pag-vlog ko sa aking garden. But iniisip mo kayo kung anong ipapakita ko sa inyong kung anong bago kong i-feature. But syempre nandito ako sa bahay, always naman pini-feature ko yung garden ko, but syempre gusto ko palaging mani-improve. Kaya ayan, very excited ako na ipakita sa inyo. Tara, let's go. At tingnan na natin yung aking napakagandang garden. But unahin natin sa front yard kasi namumulaklak yung aking garlic vine. At amoy na amoy ko dito sa loob ng bahay yung garlic vine, pero okay lang kasi maganda siya ka-From D dahil nag-blooming na siya. Another blooming na naman. Nung pagdating ko, after 1 week, nag-blooming siya. So magti 3 weeks pa lang naman ako dito sa Bicol. So ayun, ngayon namulaklak ulit siya at mayroon pa siyang konting, parang may nagbubunga siya. Siyempre nakakatuwa dahil hindi ko naman ina-expect na mamumulaklak siyang ganong kabilis. So, ayan. Kaya, siyempre yung landscape, pinaganda ko, nilinis ko yung aking mga halaman dito sa backyard. Siyempre, sa totoo lang ka-From D, mas gusto ko yung backyard kaysa sa front yard. Kasi sa front yard, parang hindi ko masyadong nagagalaw yon. Dito sa backyard, always na pag nakikita ko kaagad kung anong babaguhin ko. Pero yun nga lang, medyo masikip, pero maganda. At very cozy ang dating. Paglabas mo pa lang, makita mo yung liwanag ng bato na puting-puti. Tapos may mga iba't ibang kulay ng halaman. Especially yung tea plants na namumula, may golden legume na nag-yellow,
may neon. So, ayun. Tara, puntahan natin. Tingnan nyo mga kapromdi. Blooming yung aking garlic vine. Napakaganda ng mga flowers niya. Apang 2 beses na itong gumanito nung dumating ako since January 8. Ganito na yung ano. Tapos napakaraming ibon na maliliit. Yung para bang mga bagong anak. Ay nakikita nyo yan. Parang hummingbird. Tapos sa ibabaw niya kapromdi ang gandang tingnan kasi mas marami siya sa ibabaw. Yung mga sanga niya papunta dito. Binitin ko dito yung mga sanga niya, pinahaba ko dito. Ayun, nagbubulaklak na rin siya. Marami rin siya mga bulaklak dito kapromdi pero hindi pa siya nagbo-bloom. Kukunti pa lang yung lumalabas na mga flowers dito sa ano. Ayan, kukunti pa lang yung mga flowers dito pero marami siyang maliliit na ready to bloom na. Dito yung naunang nag-bloom masyado siyang marami. Ayan. Pang 3 days na yata ito ngayon pero ayan marami pa rin siyang marami pa rin siyang lumalabas. Yung amoy niya siyempre garlic kasi garlic vine niya. Ang ganda niyang tingnan kapromdi pag punong-puno. Yung iba may nakita ko nito na isang puno sa bayan, talagang punong-puno yung ano niya, yung bawat sanga punong-puno ng bulaklak. Ganito rin. Kaya lang hindi naman siya tumatagal na katulad ng bougainvillea na matagal malagas. Ito siguro mga 5 days tapos mawawala na or something mga 1 week tapos ayun after mga 2 weeks uusbong ulit yung mga ano niya, yung mga bulaklak niya. Pero parang may nakita kong bunga. Nagbubunga siya kapromdi. Parang sitaw. Parang may bunga siya kapromdi na parang sitaw doon sa taas. Siguro pag dumami yung bunga mas maganda makakapamigay ako mga seeds. Sana mamunga na siyang marami. So ayan ang aking garlic vine. Siyempre maganda rin yung aking ano dito. Sa baba yung ground sa yung mga bagong mga halaman ko dito. Hindi ko pa masyadong inaalis yung mga ferns, pero yan mga ferns na yan tatanggalin ko. Pinag-isipan ko pa kasi kung saan ko ilalagay kasi kung itatapon ko lang din naman. Nasasayang kasi ako, ang dami-dami ko ng tinanggal na ferns. Halaman yan kapromdi, hindi naman yan mga wild ferns. Mga ano yan mahal yan dati, 3 pidaso, 150 pesos nung during lockdown or pandemic time. Ayun yung ano ko, mga bromeliads kapromdi. Parang nabawasan. Tapos yung nakita ko na itinapon, yung natumba ito yung aking bunny cactus, tapos nakita ko dun sa may gilid, parang itinapon dun, tapos binalik ko dito. So, dahil lupay-pay, mahaba na kasi siya parang ganun, dahil lupay-pay yung pinutol ko siya. So, ayan, para makarecover ulit. Tinapon ko yung kaputol kasi wala naman akong mapagtaniman. Siyempre yung ko dito, ayan, maganda na naman ulit yung mga aking mga bromeliads. Kapag nakikita nila ako, pag naamoy nila ako, gumaganda ulit sila at nagiging parang glossy yung mga dahon nila. Ito naman itatali ko na dapat ito dito. Yung pencil na Sansevieria, ayan. Tapos yung cactus niya kapromdi, yung cactus na bunny cactus dito, ang dami-dami niya. Nung pumunta ko na Manila, maliit lang siya. Tapos yan, after 5 months, ang laki niya na. Tapos ibinalik ko na dito yung aking vertical garden, pero binawasan ko yung iba, ipinasok ko sa loob yung ibang ang tawag dito, philodendron lemon lime. Ayan, kunti na nga kasi parang yung mga ibang paso na lagas yung yung pang-hook niya, kaya wala na akong may sabit, hindi pa ako makabili kasi wala pa akong pangbili. So ayun from yung aking dito, namumulaklak pala yung aking dito. Ito ang maganda dito from sa anong tawag dito, sa star begonia, kasi yung flower niya depende sa laki niya. Malaking malaki, pero ito kasi parang napabayaan ko naman ito, kaya parang
Hindi masyadong ano. Pero ang laki ng flower niya ka-promly. Unlike sa ibang bigonia talagang maliit na maliit. Pero itong star bigonia parang maganda talaga yung flower niya. Tapos yung ano ko, natatabunan yung ibang bromeliad sa ilalim kasi masyadong lumago yung ano, yung star bigonia. Tapos yung mga ano ko, mga ferns, dumami rin, dumami ng dumami. Binunot ko na ngayon nandito kasi wala na akong daan papunta doon sa gilid sa mga ginagawa kong mga bodega ng halaman. Ayun. Tapos syempre ang ganda ng ano ko ngayon ka-promly, ang backyard garden ko talagang inayos ko na. So ayan, dito nga maluwag na. Kung dati dito parang ano dito, parang gubat na dito dahil sa napakadaming halaman na tinambak ko dito. Yung mga bougainvillea, ayan, tinanggal ko yung mga dahon kasi sabi pag tinanggalan ng mga dahon tapos lagyan ng 14-14, mamumulaklak siya, sana mamulaklak na. Although pagdating ko naman dito ka-promly, may bulaklak siya na kulay orange. Ito yung favorite ko na kulay orange, tapos yung kulay yellow. Yun, ang aking ano, yung mga tea plant na namumula. So punta tayo sa backyard ka-promly. Ito nga pala ka-promly, kakalinis ko lang din ng ano ko dito, mga halaman ko dito. Yung mga pisilili ko, wala siyang flower ngayon, pero nung umalis ako maraming flower siya. Tapos kukunti yung bulaklak ngayon. Ay wala nga siyang bulaklak. Kasi parang ano, parang kumapal siya. Din dito marami akong binago ko na naman dito yung mga pikara ko na maliliit. Nilagay ko dito para magmukhang maraming halaman. Tapos yung aking Loropetalum pinutol ko kasi masyado na pabayaan eh. Maganda nito pinuputol, katulad niya nung pinutol ko, lumabas na yung mga mga talbos niya. So ang talbos nito ay kulay pink. Ayan. So pag lumago siya, mas magandang tingnan. Tapos siyempre pag gusto niya yung nasa araw siya. Ay aking pinya. So lumaki yung aking pinya. Siguro sa summer magbubunga na ito. Matagal na ito kasi na-stuck doon sa paso, kaya hindi siya umasin. So parang ganyan lang lagi. Pero ngayon nalagay ko diyan, medyo okay na siya. Siyempre malinis na yung kahoy ko dito ka-promly. Ayan, bagong talbos yung Prince of Orange ko. So hayaan ko na lang siyang gumapang dito sa mangga. Kasi wala naman akong pagtataguan yan. Although mahaba yung katawan niya, pwede kong pagputol-putulin ka para dumami siya. Pero sayang eh. Okay na siya dyan. Ayan. Tapos yung ka-promly, maayos na dito. Hindi pa masyadong gumaganda yung aking peanut grass. Kasi siguro mga 5 months lang kasi bago ako malis. At tinanim ko yan dyan, tapos ayun, napabayaan ko rin. Tapos pagdating ko, pinutol-putol ko para mag-branch siya. Tapos yung mga moose na kulay blue, ayan na dumami, kunting-kunti lang naman yan dati. Tapos pag may nakikita, pag may pinuputol ako, sometimes na itatapon ko kung saan-saan. Pero marami na akong pinutol kasi pag natutuyo siya, parang hindi magandang tingnan. Pero pag ganyan lang, maganda siyang tingnan kasi kulay blue. Ayan. Sa gilid, yung mga dating mga kalatian na napabayaan ko, ayun, binabalik ko ulit. Tapos, ayan, para gumanda, para tumaba ulit. Tapos ito nga ka-promly, nung umalis ako halos, lit nito. Hindi ko alam na gaganda siya. Gumanda na siya ka-promly, oh. Tapos makapal, dalawang paso ito na ganito, yung isa medyo malalaking dahon, tapos ito ayan, ganyan lang. Imagine dati kung nabibili itong ganito, 700 pesos isang puno na ganito, basta may dahon ng 3 piraso, mahal-mahal. Tapos ito ka-promly, itong kalatiya na ito. So nung bago lang yung kubo ko,
Nag-start pa lang ako mag-gardening. Tuwang-tuwa ako, hindi ko alam kung kanino ko ito nakuha. Kung binili ko ba to or something may nagbigay sa akin kasi tuwang-tuwa ako dito ka-Promdi kasi pinagmamasdan ko itong dahon niya, yung leaves niya. Parang kakaiba yung texture niya, parang tela. Tapos yung sabi ko, yung dahon niya na may dahon din na parang may dahon din. So ang gandang tingnan, inisip ko siguro lucky plants, pagpaswerte. So hindi ko alam na kung anong pangalan nito, basta mayroon ito na tuwang-tuwa ako. Inisip ko na siguro mayaman na ako dahil may ganito akong halaman. Ayun pala nung na-explore ko na yung mga halaman, ordinary lang pala itong kalatiya na ito, pero napakaganda niya ka-Promdi kasi unique siya eh. Unique yung dahon niya, dahon na linahunan, 'di ba? Ang ganda eh. Tapos ayun, nakita ko may ganito pa pala ako sa mga gilid-gilid. So ayun, inano ko ulit, ni-revive ko, paparamihin ko ulit. At syempre itong dote na ito, Calathea dote. Diba, ang ganda rin, unique din yung dahon niya, yung ganyan yung dahon niya. Tapos yung itinapong ko na Begonia Star, nilagay ko lang sa planggana kasi wala parang mga bulb lang yung nilagay ko sa planggana pero hindi ko tinanggal sa lupa. Ayan, nung bumalik ako, ito na siya, ang ganda niya. Magandang bulaklak nito. Ayan. Naayos ko na rin yung aking red cherry na napabayaan na tumalon sa paso. Pero para siyang yagit na marumi, madungis kasi napabayaan siya. Marami akong halaman na napabayaan ka-Promdi. Tapos syempre dito sa ang dami kong bigonya dito. Ayan, gandang tingnan. So napakagandang tingnan nito. Wala na akong makulay na nawala na yung aking mga mayana, kaya yung bigonya bigonya naman yung nagpapakulay dito sa aking garden. Gusto kong paramihin kasi kulang lang akong paso, wala kasi yung pambili ng paso ka-Promdi. Mayroon akong mga nakikita dyan sa gilid-gilid na mga naitapon ko nung mga nagdaang araw. So tumutubo sila, kaya gusto kong ilagay ulit sa paso para maalagaan ko at para gumanda. As ito yung silver na bigonya ko, punit-punit yung dahon niya. So sana paano ko bayat nun. I-replant ko ulit ito pag magkaroon ako ng makabili ako ng paso, pag nakaluwag-luwag pag may pangbili ng paso. Tapos yung Heart of Jesus na Caladium, napakaganda ka-Promdi. Ayan, isang puno lang yan. Rare ito sa amin kasi dito. Ang marami dito yung White Christmas na Caladium, tapos yung pink sa gitna. Pero ito kasi yung kakaiba dito sa bukid. So ito lang yung pinaka-rare dito, yung White Christmas, napakarami nun dito. Yung aking mga Calathea. So ito naman napabayaan ko na nga ito ka-Promdi. Tapos minsan natutuyo siya, minsan pag aasikasihin ko ulit, tapos babalik na naman. So ayun, may napulot pa akong isang Heart of Jesus na Caladium. So nilagay ko rin dito para mas maganda pag lumaki rin siya, magkasama nung isa, di magandang tingnan, mas bongga, mas marami. So ayun. Yung aking bigonya, napabayaan ko na ka-Promdi. Ayan, meron pa pala akong mga bigonya doon sa gilid na itinapon ko, pero hindi naman siya namatay. Ayan, mga Calathea ko. Kumusta na kaya si Inday Lang? Bigay ito sa akin ni Inday Lang. Hello Inday Lang, kumusta ka na? Naghahalaman ka pa rin ba? Ayan. Ito yung binigay mo sa akin during nag-meet tayo sa pumunta kami ni Melody's Mini Garden sa bahay ni Inday Lang sa Bulacan. So, binigyan niya akong souvenir nito. Ewan ko lang kung mayroon pa siya nito. Ito kasi pinapabayaan ko lang naman, hindi ko masyadong inaalagaan. Basta nakikita ko na may nakikita ko hindi maganda, pag natutuyo yung dahon, tinatanggal ko. Tapos pag nagiging parang yagit na, saka ko ulit siya alagaan, halong kayin ko ulit. So ayan, kakatanggal ko lang ng dahon ng mga bird nest ferns na mga tuyo. Ayan, meron na naman ulit. Siyempre maganda ng ayos dito ka-Promdi. Ayun, tingnan nyo naman yung aking mini garden, dito.
mini island. So, hindi ko pa nga masyadong naayos. Pero, okay na siya. Ito lang gusto kong ano dito kasi parang ano, hindi siya bagay dyan eh. Hindi ko lang maalis kasi nagagandahan ko sa kulay niya. Tapos yung mga ganyan ko, halos, mga ganito ko halos naubos na. So, gusto kong ano, paramihin ulit yan, ganyan. Favorite ko to eh. Ang halaman na ito. Ayan. Mga anthurium na native na anthurium. Ang tagal na niyan, hindi naman siya nagbubulaklak. Yung bulaklak niya parang ano lang din, parang sili. Bunga ng sili. Yung release plus na kaladyong kaprom dito. Ayan. Tapos yung ano, yung mga ano ko, nire-revive ko yung aking anong tawag dito, Ephesia. Kasi hinalo-halo ko marami ako yun. Tapos yung pink, ito sayang nito, ang ganda niyan eh. Ngayon nire-revive ko siya baka sakali. And ayun, ito yung black na ano eh, black Ephesia. Tapos ito naman nasa ano to, bali itatapon ko na ito, ang dami oh. Pero ano eh, sayang, saan ba ito ay doon sa ano, sa puno. So pag ganyan lang kaprom din nilagay ko lang dyan, mabubuhay siya eh, hindi naman siya mamamatay. Ganyan lang dyan. Tapos mabasa yung ano niya, ay lagi naman umulan. Pag nakadikit yung mga, yung ugat-ugat niya sa lupa, ano ulit siya, magre-regrow. Ayan. Tapos ito nga, kaprom di yung bigonya. Lagi ko itong tinitingnan. Ang gusto ko siyang alisin dyan para lalagay ko sa paso. Yun nga lang, wala pa akong pambili ng paso. Ayan. Pikara. Ayan. Tapos meron ako ditong taliunod. Ayan. Maganda rin bulaklak nito. Kasi ito yung ano, Korean ginseng. Peruvian ferns. Ayan. Tapos yung Boston ferns, ayan. Medyo malungkot ang panahon ngayon, kakatapos ko lang gardening, kaya ganyang mga itsura nila, parang nalalanta sila. Tapos ito kapromdi, dahil ano dito eh, naawa ako kinananay, pupunta sila dito, tapos ang hirap ng daan. Ito ginawa ko na lang, hindi ko pa natatapos, pero tatapusin ko siya. Ayaw kong nahirapan sila na pumunta sila doon sa gilid-gilid para pumunta sa aking mansion. Ayan. Kaya nilagyan ko ng daan para diretso na sa kanila. Ayan. Tapos yung yung aking bird nest, so napakalaki. Ayan no. Kalahati lang ito kaprom, hindi yung bird nest na buo. Yung dapo. Hindi, ito yata yung tinatawag na dapo kasi kalahati dumadapo lang siya sa puno. My favorite tea plant. Ayan. Yung ibang tea plant kong collection, pinutol ko na kasi wala akong malagyan eh. Ayan. Yung ko kaprom, dinilipat ko yung mga aking mga anthurium. Anthurium magnificum dito sa gilid. Para magkakasama-sama silang lahat dito. So, ang ganda diba? Pag magkakasama sila, malago tingnan. Although yung dahon niya, tinanggal ko kasi maraming dahon nila kasi may mga putik katulad yung iba, hindi pa na may mga putik pa. So, yung mga putik kasi parang nung dumaang bagyo, parang inabot sila ng pag malakas yung ulan, natatalsikan sila. Kaya yung iba, nagkakaputik-putik, tinanggal ko ng ibang mga dahon-dahon yan. Kasi ito siyempre tatanggalin ko ito para mas madaling magdahon ulit. Ang ganda ng aking dito kaprom dio. Prince of Orange. Ayan. Nakatago lang siya. Tapos meron ako ditong nakalimutan ko na pangalan nito kapromli. Yung pinutol-putol ko. Ayan. Philodendron. Marami ako nito kapromdi. Yan nilagay ko sa paso. Pero yung mga pinutol ko, hindi ko naman itinapon nandun lang sa mga gilid-gilid. So, Philodendron Dark Lord ba yun? Ayan may mga ko dyan sa ilalim. May mga tinapon dyan. Itinabi ko lang, tapos ayan, umano na sila. Tumalbos na. Siyempre dito ulit, yung harapan ng aking kusina. Ang gandang tingnan. Siyempre nakakaamis.
Parang ito parang kasi dito ako palagi nakatingin pag lalabas ako ng bahay. Pag lumabas ako ng bahay, syempre dito ako nakatingin. Nasarap pagmasdan ka from di. Makikita mo napakaliwalas, maliwanag, tapos iba-iba yung kulay. Hindi lang maganda yung camera ko ka-from di kasi pag hindi mamahalin yung camera ko. Binigay lang ito sa akin ng friend ko para makapag-vlog ako. Sa totoo lang, wala na talaga akong camera. Kaya yung pinagtsatsagaan ko tong aking cellphone na bigay ng friend ko. Kaya ay sana manalo ako sa loto para makabili ako ng mas magandang camera. So ayan, para hindi ako nahihiyang mag-post ng mga videong mga ganda. Ayan. So ayan ka-from yung aking backyard. So nakita nyo naman ang aking yung front yard, maganda na talaga siya. At konting na lang. Halos wala na rin naman akong gagawin. Mini-maintain ko na lang yung garden ko ka-from di. At syempre, inaantay ko na lumaki itong aking African talisay. Minsan nawawala yung dahon niya, minsan dumadami. So, maliit lang itong isang African talisay, yung isang laki na eh. Tapos ito yung pandakaki plant ka-from di na pinutol ko. Pagdating ko, siguro after 1 week, pinutulan ko ito kasi napansin ko, wala na pala siyang dahon. So, ayun, ang dami-dami mga sanga na tumubo. Mas marami yung sanga na pumalit doon kaysa pinutol ko. Kaya, pag mayroon kayong mga pandakaki plants na alos nawawala, parang wala ng dahon, putulin nyo na yung sanga para dumami ulit siya at gumanda. So ayun, ang aking backyard ka-from di. Nakita niyo naman yung aking front yard kanina, pinakita ko na. So ayun. So ito naman ka-from di. Mayroon akong sanggumay dito. Pero ayun na, parang paano ko kaya tumaparami? Gusto ko siyang dumami. Ito kasing orchids na ito, iba naman ito eh. Galing ito ng bukid, pero yung bulaklak niya pino, hindi katulad ng sanggumay. Ito bigay sa akin ni Tutoy, Plantito Tutoy or Plantito Nonoy. So, ito naman namumulaklak pa rin naman ito kahit na walang dahon. Pag dumarating yung bulaklakan, namumulaklak siya. Hindi ko alam kung paano ko siya paramihin. So, dapat siguro ilagay ko sa mas magandang lalagyan, tapos lagyan ko ng fertilizer. So, that's it ka-from sa aking backyard. So, hope na na-inspire na naman kayo maghalaman. So, ang ginagawa ko dito ka-from mini-maintain ko na lang, lilinisin yung tapos pag may nakikita kong dapat baguhin ko, pag may nakikita kong bubunutin ko, kailangan bunutin ko. So ayun, mayroon akong dito. Flowering plants, flowering na bigonia. So ibang bigonia naman ito ka-from di. So yung star bigonia kasi malalaking flower nun. Tapos ito maliit. Ayan, ito na lang natirang mayana sa akin eh. Kulay pink. At mayroon pang nakaano doon sa lupa. Kaya lang, yun ang problema ko nga, paso. Wala akong pang bili ng paso. Then ayun. Mayroon pa akong pula dito. So, dalawang variety na lang. Kasi nasira na yung ko. Nasira na yung mga mayana ko. So, hindi ko alam kung ito ay pula or yung something na may batik-batik. Pero I think ito yung may batik-batik eh. Hindi ito yung pula yata. Kasi mas gusto ko yung pula eh. So, ito yung pula oh. Ayan, maliit. So, hope na ulit ako yan. Makapagpalago ulit. So, ayan ka-from din ang aking backyard garden at ang aking paraiso sa gubat na napakaganda. Natakpan na yung mga wool ko dito ng mga legume. Ayun, ang ginagawa ko ka-from di, mini-maintain ko na lang kung may papagandahin ako. Unti-unti kong ginagawa para gumanda. So, ayan.
Imagine yung dati kong maliit na garden sa kubo. Ito ang laki na ng aking ang laki ng pinagbago, naging na parang courtyard. So ayan ang aking mansion, tiny mansion. At syempre salamat sa inyo Kapromdi dahil kung hindi dahil sa inyo mga Kapromdi sa inyong support ay hindi ako makapag ganitong makapag ganitong garden kasi na na-inspired ako sa inyo sa mga sinasabi nyo na minsan sinusunod ko yung mga sinasabi nyo Kapromdi na yung ganung Kapromdi ganung gawin mo. Sinusunod ko naman kaya lang syempre magkakaiba tayong taste pero kasi hindi ako dito sa place ko. Hindi ako masyadong makabuelo. Pero yung mga sinasabi niyo naman sa akin, sinasuggest niyo sa akin, ay inaano ko naman yun. Sinusunod ko yung Kapromdi. Ang hindi ko lang magawa yung magtanim ako ng grass na dito sa instead na white stone, taniman ko ng grass. Pero advantage ito Kapromdi. And mahaba na yung aking video. Advantage yung ganitong garden Kapromdi. Kasi biruin mo, andun ako sa Manila. Tapos yung yung garden ng friend ko, Bermuda grass yung ground niya. So may mga sa ilalim, may mga halaman tapos yung Bermuda grass. Kapag hindi pinutulan at siyempre tinatamad magputol ng damo, nasisira na siya. So parang abandon siya. Nagiging parang pag pinutol mo parang panibagong halaman ulit. So ayun, ito ganito, walang palaging maganda. Hindi nagiging masukal yung ground. Puputulin mo lang yung mga nakahambalan kung sumusobra na yung laki ng halaman, puputulin mo lang. So that's it lang. So mas magandang i-maintain yung ganitong garden Kapromdi kasi ang lang dito yung halaman, puputulin mo lang. Wala kang poproblemahin sa grass kung lumaki ba yan kasi wala namang grass. So di ba? So bye for now mga Kapromdi, maraming salamat sa inyong panunood at huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Thank you. Muchas gracias and mabalos.